Sulti kasi yung kinabuhay na nakaigit, di ba? Ibig sabihin mo na lang nakaigit ka ba? Kaigit! Kaigit kita siya! Ay, mga ano ba? Nakaigit ka daw na rin. Biboy po ko inasab, laing video na sab, amok tapos buwatay sa kasakit sa tagsatag sa nato ka mga dugan. Siyempre yatod kaninya sa nang inusarang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugol. And okay, Rose. So kaya nami bisita guys si Rose o si Jack. Hi! Si Buane Manggala. Buta na glow akong mo. Wala, glow pa yung gikonan niya ako mo. Buta na. Ayun, sige niya ako mo. Nagpilit na. So, ganyan mga igala, nag-challenge karon guys. Siya, mukanda sa original nga, bay ko bo, ako ang Ibisaya, siya mo English. Sige. Sige. Papaya. Leron sinta. Liron. Ano sa na? Ito. Circle. Tiyasin. Ito yan eh, kung ano yun lang. Circle. Baby Labs. Buko at papaya. Nabuwag ang kapayas. Buko. Buko. Aw, wanay kanang Lubi manado. butong o kapayas. Coconut, nagpapaya. Alam nila lang. Dalay buslot. Ito na gusto. Dala man gud saya. Aw, nagdada o buslot. Basket, uy. Basket. Nagdala o basket. Bring basket. Sisidlan ng mani. Mali! Sisidlan ng bunga. Sutlan sa bunga. Pouring together. Pagdating sa dulo. Pag-abot sa tumoy. From the end. Nabali ang sanga. Nabali ang tumoy. Break the end point. Tapos nakatalara. In the end of the semester. Humanap ng iba. Nangita siya glait. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang Dito natapos mga higala. Ugom sila og tubig mga higala niya. Ako mo, storya ko, story. Pagkabata na mo, addicted pa ko. Nagkuyog mo sa mga amigo. Ay, talikod, Ros. Ay, talikod, Ros. Ay, talikod. Sige, ikaw gusto niya. Kami, tubig. Ito kasi yung kinabuhay na nakaigit, di ba? Ibig sabihin mo na lang nakaigit ka ba? Kaigit. Kaigit kita siya. Mga ano ba? Nakaigit ka daw na rin. Sige, Ros. Nakaigit ka, Ros. Wa. Sige lang. Yan, yan. Wa mo galong. Basta. Game. Ako, tubig ko. Hi mga vloggers.
Alam nyo ba guys, meron akong kaibigan, meron siyang pustiso. Alam mo ba yun? Yung kulang yung ngipin niya, ang apat dito sa harap. Naglaro kami ng volleyball noon. Time, nasampak siya ng ball. Kaya kaya yung pustiso niya, Hey, what's up mga igala? Mora to kutob kinakabasa na may di ko ba? And daghang salamat sa pagsigig view sa mga video ng may klaro. Biboy bugoy kaya po mga higala. Please subscribe sa wapa ma-subscribe aron madaghantang mga higala. Dili lapit. And daghang salamat. Bye-bye! Bye-bye! Bye! Okay, bala di ay. Ang DJ nga Tisoy, B-Boy Bugoy.